And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Whatever happens here, stays here. Beware, kasi yan ang linya ng mga malalandi sa inuman kapag hindi kasama ang mga boyfriend o girlfriend nila. I would like to share a story. This was the first time that I heard this line. Whatever happens here, stays here. Umattend ako ng birthday party ng friend sa isa sa mga bars sa Morato. Sa birthday party na yon, merong yung friend kong birthday celebrant na dumating with his girlfriend at may mga barkada pa silang kasama na hindi ko rin kilala. At around 2 in the morning, galing kami sa labas dahil sinamahan kong kumain yung isa kong friend sa isang Japanese resto near the bar. And then pagbalik namin, wala na yung girlfriend nung guy na friend ng friend ko. So habang sumasayaw kami ng friend kong sinamahan kong kumain, biglang lumapit si guy sa likod ko. Humahawak sa bewang ko. Like, what the creep! Lumayo ako. Lipat ng pwesto. Pero, sumunod pa rin habang hawak niya yung bote ng beer. Nainis ako. Nag-decide akong umupo sa table namin. Aba, consistent si Kuya Boy. Lumapit na naman. Tinatanong kung taga saan ako. Saang school ako galing. And then, kwentuhan about our friend, the birthday celebrant. Okay naman kasi yung kwentuhan noong una eh. Hanggang sa nagtanong siya kung may boyfriend ako. Sabi ko, wala. Social life and studies muna ang priority ko, kako. Hanggang sa bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Umakbay, humahalik sa pisngi ko ng pasimple. Dineretso ko na siya. Sabi ko, ba't mo ginagawa to? Eh di ba may girlfriend ka? Yung kasama mo kanina. Sumagot siya ng, asan ba siya? Malalaman ba? Whatever happens here, stays here. First time mo mag-bar, no? Sabay tawa siya. Grabe. Ang ending, umuwi ako mag-isa that night sa sobrang inis ko. And there's more. Second time, nag-chill kami ng friends ko sa isang bar sa Taft. Nasa iisang table kami. Bonding kami dahil super rare naming magkita kasi ako, FEU, tapos yung iba kong friends, taga-Lasal. That was sem break. May lumapit na group of guys sa table namin. Nagtanong kung pwedeng makiupo. Pumayag yung friend ko. Nung sinabi kong hindi, umupo pa rin. Kasi nga, pumayag naman daw yung kasama ko. So basically, nanlalandi sila. Habang nakikipagkwentuhan yung guy na katabi ko sa akin about his course and his family in China, biglang nag-beep yung phone niya. Aba, at nakita ko yung wallpaper niya na picture nilang dalawa ng girlfriend niyang nakayakap pa sa kanya.
Nabasa ko rin yung text ng girlfriend niya na nag-I love you sa kanya. Ang sweet, diba? Tapos, nag-I love you too pa siya. Pero alam nyo, kinukuha pa rin nung guy yung number ko para makipag-date sa akin. So I politely asked him, "Why are you doing this? I saw your wallpaper. Kasama mo girlfriend mo. Bakit mo ginagawa to sa kanya?" And then he answered, di naman niya malalaman eh. At saka, nagkakalabuan na kami kasi palagi kami nag-aaway. Besides, whatever happens here, stays here. Not once, not twice. Pero marami pang times akong naka-encounter na may girlfriend ang lalaki pero nanlalandi pa rin sa inuman. Alam mo yung ang sakit sa feeling sa part ng mga girlfriends na ibinigay mo yung buong tiwala mo kasi buong akala mo walang gagawing masama. Lalo na dun sa mga girlfriends na kahit napaparanoid, pumapayag pa rin to show na may tiwala sila o inaaway pa para pumayag, hindi ba? Ay, naniwala sa all boys daw, behave daw. Kaso, behind their backs, tinatraydor na pala without any hesitations. Sobrang sakit as a girl. At ramdam ko yung pain sa part nila. That's why, masirap akong magtiwala. At mas ginugusto kong wala munang karelasyon for the sake of freedom and peace of mind. And PS, hindi ko pinapatulan yung mga malalanding lalaki. Kundi ipinaparamdam at ipinamumukha ko sa kanila na sobrang kapal ng mukha nilang mambabae kahit may babaeng sobrang nagmamahal at naghihintay sa kanila. And PPS, oops, hindi lang pala lalaki yung ganyan. May mga babae rin. Yung mga babaeng pumapayag sa ganong klaseng setup. Pumapayag mag-check-in after inuman. I know so many people. So guys, beware. And PPPS, iba ang nagagawa ng alak at landi sa tao.